Sea Trial. Ayan, si Kuya Konsing. Ayan. Ang trial ng katamaran. Kapitan Panday. Speed. Steak engine. $1,000. Ilang kaya takbo na ito? 5 pa lang ito, no? Umaga lang. Umaga lang. Kasi ito yun, kung ilang kilo at nakuha ko yung competition, ganang RPM. RPM. Dick! Dick! Good! Pakibidyo mo rin. Ha? Pakibidyo mo, video. 1,200 RPM. Mahalon siya, mahalon. Ilang nuts na ito, kuya? Maganda yung ilisin niya pag ganun parehas. Kasi yung tapo ng ano, pag ganun. Lahat? Malakas, bumakat na ng ganun. Ibig sabihin, walang ibig sa makina. Mali sa kanya yung ilisin niya. Audio lang to. 8 lang, no? Hindi ko alam. Bumakat na lang ito. Ha? Bumakat. Hindi na, kontak na lang. Kapag-ikot natin.